Hi guys! Marami na nga ang nag-request, kaya ito na ang part 2 ng ating tutorial on how to create a POS system in VB.NET. Sa unang video ay tinuro ko kung paano mag-design ng POS. Pero ngayon, mas exciting na dahil fully functional na ito at automatic nang nagko-compute. Ready na? Tara, simulan na natin. Quick overview lang muna tayo sa ating system. Run ko lang. Yan. So ito na yung itsura niya ngayon. Binago ko lang ng konti yung design para mas gumanda ng konti. Pero same concept pa rin naman ito mula dun sa unang video. Ngayon try natin mag-add ng order sa ating order basket. Try natin maglagay ng 1 sa chicken, 2 pieces rice, spaghetti, 1 piece fries, 1 piece soft drinks, 1. Then, try natin click itong add to basket. Kita mo? Automatic na siya ngayon nagko-compute. O check lang natin kung tama. 1 chicken, 80 pesos. Tama. Rice, dalawa. 35 pesos isa, so 70. Tama. 1 pieces ng spaghetti, 55 pesos. Fries, 60. And drinks is 30. So, try natin i-update. Gawin ko lang dalawa, itong fries. So, dapat magiging 120 siya. Click ko lang ulit yung add to basket. Yan, automatic siyang nag-update at nagko-compute. Automatic ang total. Make sure na tapusin mo ang video na ito hanggang dulo at huwag kang mag-skip ng kahit na ano dahil ituturo ko sa iyo step by step kung paano ba gawing fully functional ang POS system mo, kagaya nitong ginawa ko. Pero bago natin tuloy ang simulan, kung first time mo lang dito sa aking channel, Welcome to Codev Tips, your ultimate destination for programming tutorials and all things code related. If you're passionate about learning to code or improving your programming skills, you're in the right place. But before we dive into today's programming tutorial, I'd like to invite you to become a part of our growing community. If you haven't already, please consider hitting that subscribe button below. By subscribing, you'll gain access to a wealth of programming knowledge and stay updated with the latest tutorials we release. So, go ahead and subscribe now, and let's get coding. Hi, let's start. So bago tayo magsimula o bago tayo mag-proceed sa coding, ito muna yung mga unang kailangan mong gawin. Okay, so kailangan nating i-rename yung ating mga objects na gagamitin. So for example, itong text box para sa chicken kung saan tayo mag-input ng quantity or amount. So palitan lang natin yung pangalan niyan, txt chicken qty. So txt, ibig sabihin niyan is text box. So ano, identifier lang 'yan. I suggest na gamitin niyo rin siya para mas madali niyo identify kung ano ba yung objects na 'yon, kung text box ba or label or button. Tulad nito. Itong fries para sa chicken, so LBL naman. O LBN chicken fries. Kung ayaw niyo gamitin, okay lang. No? Make sure lang no kapag maglalagay kayo ng name ng object, so dapat related siya dun sa function o sa gamit ko o kung para saan ba yung text box na yon para mas madali nyong maalala kung ano ba yung gamit nito. Next, para naman sa rice, itong text box, txt rice qty. Actually, ito lang ipapalitan nyo dyan, yung rice, txt chicken qty, txt rice qty, txt spag qty, txt fries qty, and txt drinks qty. Para sa fries naman nila, LBL chicken fries, LBL rice fries, LBL spag fries, LBL rice fries, and LBL drinks fries. Okay, so sa una kong video, kung tatandaan ko, meron dong nakalagay na 80 PHP. So, kailangan i-remove nyo yung PHP. Kailangan yung amount lang siya kasi mag-error yung tayo mamaya sa computation kapag merong PHP. So, dapat numbers lang to. Yung amount lang mismo yung nakalagay. Okay. So, dito naman tayo sa order basket. Change lang natin yung name nito ng txt chicken order qty. Okay. Txt rice order qty, txt spag order qty,
TXT fries order QTY, TXT drinks order QTY. Then para sa amount naman nila, TXT chicken amount, TXT rice amount, TXT spag amount, TXT fries amount, and TXT drinks amount. Then for the total amount, no, so LBL total amount, since label siya, kaya LBL yung gamit natin. Okay, kapag napalitan mo na lahat, no, okay na siya, so proceed na tayo sa coding. Double click lang natin tong add to basket na button. So pag double click nyo ng button, no, dito kayo mapupunta, ito yung makikita nyo. So ito yung code editor kung saan tayo maglalagay ng codes natin. Okay, so unahin muna natin si chicken, kung paano natin siya i-compute or ito automate. Okay, so una gawa muna tayo ng chicken. Gawa muna tayo ng variable para sa chicken. Dim chicken qty as integer. So sa mga hindi nakakalam, ano ba yung variable? So variable is a label siya, no, para siyang storage kung saan tayo nag-i-store ng data. Okay, for example, ito si chicken qty na variable. Ang ilalagay nating value sa kanya is yung chicken qty is equals to yung laman, kung ano man yung i-input natin sa text box na to, which is yung txt chicken qty. So lagay natin txt chicken qty dot text. So kapag ka text box lagi siyang meron dot text or label. So lagi sila merong dot text. Okay. So ang ginagawa lang naman ito, si chicken qty, kinukuha niya yung value nung text box kung ano yung in-input natin doon. Okay, so next, gawa naman tayo ng variable para sa price ng chicken. Okay, next dim chicken qty as double. Ito mapapansin nyo, no, magkaiba yung data type na nilagay ko. Mali. Chicken price. Yan. So mapapansin nyo magkaiba yung nilagay kong data types. Integer tsaka double. So ano ba yung pinagkaiba nila? So integer, pag sinabi kasing integer, whole number lang siya. So 1, 2, 3, 4. So wala siyang decimal places. Si double naman is number din siya. Same siya na integer pero nag-accept siya ng mga decimal places. So si price kasi pwede kasing may decimal 80.50, no? So hindi siya eksakto. Pag si integer, yan yung mga eksaktong value lamang or number. Okay, so chicken price is equals, lagay natin siya, ibato natin sa kanya yung value nung price natin ng chicken. So LBL chicken price dot text. Okay. So ngayon nalagay na natin sila sa variable. Ngayon, ang sunod naman is lagyan natin ng value itong qty. So ang gagawin lang naman nito, kung ano yung in-input mo dito sa quantity na sa text box na to, kung ilan yung quantity niya, ikakopy lang niya dito. Kumbaga, kokopyahin lang niya. Okay, so paano natin gagawin yon? So ganito lang. Balik lang tayo sa codes. So ang pangalan nung text box natin is txt chicken order qty. Txt chicken order qty. So ito siya. Dot text equals. So ano ba yung magiging value niya dapat? Magiging value niya is kung ano yung in-input natin dito. Since meron na tayong variable para sa kanya, 'di ba? Nilagay na natin siya rito sa chicken qty. So dito na natin siya pwedeng i-equal. Okay? Kasi ito na yung value niya nitong variable na to, chicken qty. Okay? So next naman is yung sa amount. Ang magiging value naman nito is ito, yung quantity, kung ilan input mo, multiply by price, kung magkano man yung price niya. Sa example natin, 80 pesos. So, i-multiply lang natin ito, txt chicken qty times
LBL chicken price. Okay, so lagay na natin txt chicken amount. Ito siya. Txt chicken amount dot text is equal to itong quantity, chicken quantity, and yung price niya. Since nilagay na natin sila sa variable, ito yung quantity niya. So, lalagay lang natin dyan. Then, times is asterisk. Then, chicken price. Ito namang variable. Okay. So, sana nasundan nyo ako, no? Try natin i-run para makita natin ano ba yung output niya. Start. Yan. So, dito, lagay tayo ng 2. Okay. 2, yung quantity, ang 80 yung price niya. So, in-expect natin lalabas dito ay 2. Since ito yung nilagay natin dito ang quantity. Then, sa amount, 2 times 80 is 160. So, ayun dapat yung expected na lalabas. Okay, so add to basket. Click na natin. Yan. Nakita nyo is tama. No? Tama yung computation. Tama yung codes na nilagay natin. Okay, so palitan natin. Try natin gawin nating 5 chicken. So, click lang natin ulit. Yan. So, tama. Because 5 times 80 is 400. So, tama na. Nag-work na yung codes natin for chicken. Pero, tignan mo, no? Kasi, pwede kasi natin gawing lagyan ng decimal itong amount. Ito mo yung format niya, 400. So, dapat kasi, para mas maganda o mas professional siyang tignan, so dapat meron siyang decimal. So, paano natin lalagyan ng decimal? Okay, so close lang natin ulit. Para lagyan ng decimal, itong txt chicken amount, yung value na lalabas dito, gamit lang tayo nung function na to. Format. Pili natin dyan, format. Then, open and close parenthesis yan. So, nasa loob siya yung computation natin. So, after na comma, lagyan mo lang ng comma. Then, next is N2. Sorry. N2. Itong number na to, ayan yung kung ilang decimal yung ilalagay mo. Pwede 3, 4. So, sa atin, 2 lang naman. Okay, so run natin ulit. Gawin natin yung dalawa. So, click natin ulit yung add to basket. So, yan. So, meron na siyang decimal. Okay, so, para amount talaga yung i-display niya. Okay, so, tapos na tayo sa chicken. Ngayon, pwede na nating gawin to. Ituloy yung para sa price, spaghetti, price, and drinks. So, same lang yung gagawin natin. Okay. So, pero may tuturo pa akong isa pang approach. Ito kasi tinuro ko na to is ginamin up pa natin siya ng variable. Okay, itong dalawa. Kasi, ang isang approach niyan is pwede kasing wala ng variable. Okay, kahit di na tayo gumawa ng variable, rekta na. So, paano ba yon? Okay, so, ulitin natin. Comment ko na lang to, no? Hindi. Sige, purahin na natin. Okay, so, pwede natin i-rekta. Hindi na tayo gagamit ng variable. So, yung laman nito, yung magiging value nito is same lang ditong text box na to. Okay, so, txt order qty txt chicken order qty dot text is equals to dito txt chicken qty txt chicken qty dot text. Okay, so ganyan lang siya. So hindi na natin kailangan ng variable, so pwedeng rekta na siya dito sa text box. Okay, so next, itong amount txt chicken amount dot text. Again, wag niyo kakalimutan lagi yung text, no, kapag ka text box or label yung ginagamit nyo. So equal lang siya sa txt chicken qty dot text
times dito sa label na to, sa amount niya, sa price niya. LBL chicken price. LBL chicken price. .text. Okay, so ganyan lang. So try nating i-run ulit. Gawin na, lagay tayo ulit ng dalawa. Add to basket. So tignan nyo. So same lang siya ng output kanina. No, same lang sila ng function o kung paano siya nagwo-work pero different approach. So bahala na kayo kung ano yung susundan nyo, kung saan ba kayo mas madadalian, dito ba o yung sa isa sa kabila. Okay, so i-format lang natin to ulit. So same lang kanina, lagay lang natin format, then sa dulo comma, then N2. Sorry. Then close parenthesis. Mali. Format. Yan, so run natin ulit. Chicken 5. Yan, so tama na siya, okay na siya. Ngayon pwede nating ituloy-tuloy, tapusin, no? Sa rice, spaghetti, fries, and drinks. Okay? Let's go. So since okay na yung codes natin, no? So kukopyahin na lang natin to. Okay? Copy, then paste. So ano ba yung sunod natin is rice. Ngayon, ang gagawin mo lang dyan, itong part na to, yung chicken, papalitan lang natin ng rice. Rice. Lahat sila. Itong chicken, din. Palitan ng rice. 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 And rice. Okay. So, ito yung sinabi ko sa kanina na yung importante yung naming convention. So, para mas madali mo siyang maaalala kahit hindi mo na to tignan kung ano ba yung name nitong objects na to kasi madali mo na siyang maalala. So, txt rice. So, next naman natin is yung spag. Tama ba? Spaghetti. Yeah, spaghetti. So, yung rice, palitan lang natin ng spag. Yun sa inyong name na nilagay natin kanina. So, spag. Copy ko na. Spag. Make sure lang na mapapalitan nyo lahat, no? Kasi kapag hindi nyo napalitan, no, iba yung magiging computation nyo. So, mali yung lalabas. Okay, so next is price. Okay, so palitan lang natin to ng price. Price. Ito pang isa, then itong last one. So mali. Price, meron tayong di nabura. So, kapag nagpula siya, may lumabas dyan ng pulang line, ibig sabihin mali yung nalagay nyong name o hindi siya nag-exist. For example, ito, sadya nating mali. Yan, so dapat to mag-error yan. May line na pula naman. Ibig sabihin, walang object na ganito yung name. Hindi nag-exist yung object na yan doon sa design mo. So, kaya tanggalin natin to. Yan. Okay, last one is yung para sa drinks. Palitan lang natin to ng drinks. Drinks. Rice, kaya natin drinks. Drinks. Mali. Meron daw mali. Okay. Nagdoble yung S. Yan. So, tapos na. No, run natin ulit ngayon. So, dapat lahat sila is nagko-compute na. Gawin lang muna natin tagi-isa. Na para lang makita natin nagwo-work na siya. Add to basket. Okay. So, tama ba? 80, 35, 55, 60, 30. So, tama. No? Gawin natin dalawa tong rice. Yan. So, tama yung computation niya. Gawa na natin sila lahat. Ngayon, ang kulang na lang is yung itong total amount. So, dapat ito total niya lahat ito.
Okay, so paano natin gagawin yon? Close lang natin ulit. Balik tayo sa codes. Okay, so ano bang palanim natin dito? LBL total amount. O, type lang natin LBL total amount dot text since label siya equals. So ang gagawin natin dyan is ipagpa-plus lang natin to lahat. Okay. TXT chicken amount, TXT chicken amount dot text plus dito natin sa baba para mas madali siya makita. TXT rice amount dot text plus TXT spag amount dot text plus TXT price amount dot text plus TXT drinks amount dot text. So, sa tingin nyo ba okay na to? So, tama na ba to? Since kailangan lang naman natin silang i-plus o i-add lahat para makuha natin yung total amount. So, try natin na yan. I-run. Lagay lang tayo muna ng tag-iisa ulit para lang makita natin agad yung amount kung tama. Okay, so mapapansin mo, no? Tignan mo. Sobrang dami. So, parang mali. Mali yung amount niya. So, gawa tayong calculator. Magkano ba yung dapat na lalabas? So, 80 plus 35 plus 55 plus 60 plus 30. Okay, so 260. 260 dapat yung amount na lalabas. So, parang may mali sa ginawa natin, no? Yung total amount niya, hindi siya nagko-compute ng maayos. So, ayusin natin. So, ano ba yung naging problema natin or kulang dito? Okay. So, mapapansin nyo kasi dito, since nagrekta tayo sa text box, no, hindi tayo gumamit ng variable. Kapag ka kasi, explain ko na lang din, kapag ka kasi gumamit ka ng text box at pinag-add mo sila ng value, lahat kasi ng value na ini-input natin sa text box ay binabasa niya as string or text. Tulad nito, no? Ito lang muna, lagay natin ito, tag-isa lang. Add to basket. So, okay. So, hindi nag-error siya. Kasi, wala tayong value nilagay doon sa iba. So, bakit siya nag-error na ganyan? So, tulad nga na nabanggit ko kanina, ang value kasi ng text box, kahit mag-input tayo ng 1, 2, o numbers, ang input natin dyan, kinukonsider niyan as text. Kumbaga, parang ganito yan eh. Gawa lang, comment lang dito. 1 plus 1 equals, ang gagawin niya is 11. So, bakit naging 11? Kasi, since naka-string nga siya or characters ang binabasa niya, ang ginagawa niya, kinoconcat niya lang yan o pinagsasama lang niya. So, for example, 1 plus 3, lalabas dyan is 13. So, ganun yung approach niya. So, paano natin gagawin na dapat ito is babasahin niya as number or amount. Hindi siya dapat string. So, para gawin yon, gagamit tayo nung variable na, function na val. Okay. I-close lang natin siya sa val na function. So, ano para sa batong val na to? So, itong val na to, ang ginagawa lang naman niya is i-convert lang naman niya from text or from string to integer or numbers. So, ayun lang yung gamit niya para mag-compute siya ng maayos. So, lagyan natin lahat. Then, yung close. Lagyan natin ng close, parenthesis. Op. Yan. So, lahat siya meron ng val.
So ngayon, babasahin niya na yan as numbers. Okay, so tingnan natin kung tama na yung output niya. Run ulit. Lagay lang tayo tag-iisa. Then add to basket. O yan. So tama, no? Yung computation natin kanina is 260. So ngayon, kung titignan nyo, wala siyang decimal places. So 2 decimal places. So lagay lang natin ulit. Lagay lang natin yung format. Format. Then sa dulo, lagay comma. Then open double quote and 2. Then close parenthesis. Okay, so run natin ulit. 1, 1, 1, 1, 1. And add to basket. Yan, so 260. So yun na. Tapos na natin yung post natin, no? Automatic na siyang nagko-compute. So kapag may binago ka diyan, so automatic yan mag-update lahat. Post. So ganun lang kadali, di ba? Ngayon, meron naman akong challenge sa inyo, no? Paano naman kung, ba, for example, meron tayo ditong soft drinks, 30. So, paano, usually kasi, di ba, kapag nag-upgrade tayo ng drinks, nag-iiba yung presyo niya. Small, 30 for example, then pagka medium na, 40 pesos na, pagka large, 50 pesos. So, paano natin gagawing dynamic yung post natin? Na auto siya. So, yung price ng soft drinks ay depende kung ano yung size na pinili niya. Then, automatic din siya dapat nagko-compute. Okay? So, yun ang ituturo ko sa susunod kong video. No? Kaya, dapat nakasubscribe ka sa akin para lagi kang updated sa mga next na videos ko. No? Ayun naman yung tuturo ko sa inyo. Ang tawag naman doon is yung conditional operation. Gagamit na tayo doon ng if else. So paano kapag small ang pinili, anong price ba dapat, medium, anong price. So doon ko yung ituturo sa susunod kong video. Kaya okay, kita kits. Sana may natutunan kayo ngayon sa aking video, no? Kung meron man, palike naman ng video na to. Comment mo naman sa baba kung meron kang suggestion or hindi naintindihan sa mga pinaliwanag ko. Okay? So, see you on my next videos. Thank you.